are here at Toyota Bukon. Okay, kuhaon na ako kayo, no? Ang ako ang vehicle. So, this is my result. Doing great life for 7 months. Ito ang brand new car. It's a great life. It's great life. May bagong bukas na naghihintay. Bawat isa ay aalalay. Magandang buhay ay masisilayan. Pagsusumikap ay panghawakan. Ikaw at ako magkasama tayo. Sa pag-unlad susulong tayo. Susi sa maayos at progresibo. Magandang buhay sa atin ito. Are you excited to get your new car? Hello! Good afternoon. We are here at Toyota Bukon. Okay, kuhaon na ako kayo, no? Ang ako ang vehicle. So, this is my result. Doing great life for 7 months time. So, guys, maski part-time lang, so kayang-kaya. No? Like me, as a teacher, so part-time lang ako ginagawa si Great Life. Full-time teacher, pero still, naningkamot man ta, kayang-kaya ihatag, no? Kaya nindot kayo ang atong opportunity, nindot kayo ang atong mga products, plus syempre, nindot kayo ang atong marketing system. Yay! Hahawakan ng iyong mga kamay. Di iiwanan, tayo ay magsasabay. At sasamahan ka sa magandang buhay. Yay! Ang katayuan sa buhay, piliin nating magkakulay. Simulan mo. Adya karon nakadungog, no? Nakakita. Welcome kayo mo sa among team Magnificence here sa Great Life Bukuan. I am your coach. Basta willing lang ta nga mo learn. Success driven lang ta. And syempre kita tanan naman tayo mga pangarap, no? And makuha lang na nako kung naatay additional source of income. And very timely karon kay kaning ato ang business sa Great Life is also online. So na-embrace naman ato ang online, di ba? So ano lang, no, try and see the results. So nato mga core leaders diri si Coach Jojo. Yan. Muni sunod nga car, brand new car. Of course, si Coach Carol, beautiful wife. Support our offline now about to release the new car para maging mag-present. Thank you. So that we will also follow next. Yes, yes. No, i-declare na nato. Siyempre. No? Siyempre, ang very supportive. Oh, very supportive na to ang husband. Yan. Thank you. And of course, at pag number 1 din nga coach, Coach Boyet. Thank you sa support. Muna ako mga core leaders. O, diba? Pareha po din ako, part-time teacher po din siya. Nauna ni siya. Ayan. Siyempre, ang beautiful wife. So, si Nana karon dire, kauban ako, support leader. Coach Carol, Mayuga. Yes, we're here to support upline Coach Roseville
Sunod sila na call. Yes, it's great life. That's great life. Believe in the great life. Ano yung mga teachers, so part-time lang. Pero full-time attitude. Yay! First katas ni Great Life. Okay. Bawat isa Pwede ra gyud mag part-time. Kuha na to ato ang brand new car. Biskig dili pa ni atong dream car. Oh, at least brand new. Diba? Thanks. Great Life. Thank you, Great Life. Thank you sa support sa tong coordinator. Thank you for the motivation. Here's the branders. Great Life. Without you, Great Life, we are not motivated to get yes. Agree. So next in line. Mas Carol na pagsunod. Yan. So kung kaya na mo, kaya mo ninyo. Diba?